bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nakipagbembangan ako sa isang rider. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Angel. At ito ang aking secret file. Last month, sobrang broken-hearted ako. Naghiwalay na kasi kami ng boyfriend ko. Akala ko may pag-asa pa pero mukhang wala na. Umabot din kami ng 2 years. Wala eh. Nagsawa na siguro siya sa akin. Naalaman ko na lang, may iba ng kachat. Matabang na sa akin. Madalas wala na ring time. At iritable kapag gusto kong makipag-make love. Sabi ko tapatin niya ako. Mahal niya pa ba ako o hindi na? Hindi na raw. Tinanong ko kung may iba na. Ayaw sumagot. Ang sabi lang, tapos na tayo. Ganun lang kadali, DJ Rocky at DJ Jello. Tapos na raw kami. 2 taon din yun pero masakit pa rin. Siyempre umasa na rin ako eh. Umasa akong siya na. Pero hindi talaga pwede eh. Kaya kahit masakit, kailangan ko pa rin mag-move on. Ano pa nga bang gagawin, diba? E di uminom para sandaling makalimot. Para kahit ilang oras lang, hindi ako tablan ng sakit, ng panghihinayang ng lungkot. Masakit. Kasi hindi na ako mahal. Panghihinayang kasi uulit na naman ako. Back to zero. At lungkot. Kasi mag-isa na naman ako. Ang kasama ko lang, mga kaibigan ko. Pero ang ending, ako pa rin naman mag-isa ito lahat eh. Hanggang pakikiramay lang ang kaya nila. Damay tuwing wasak ako. Iinom tuwing wasak ako para damayan ako sa naging katangahan ko. Gaya nitong nakaraan na nagkaroon kami ng inuman. Dinamayan ako ng mga kaibigan ko. Wala. Sa kanila lang naman ako talaga lumalapit. Lalo na pag hindi ako okay. Tinapat nila ako. Sabi nila, expected na raw nilang luluha ako uli at iiyak. At lalapit na naman sa kanila para makalimot. Hindi raw kasi ako nakikinig sa mga advice nila. Sabi ko naman, kilala niyo akong risk taker. Kahit may red flag, bahala na. Pero minsan tama talaga sila. Pagmamahal nga naman, no? Gagawin kang tanga. Dakilang tanga. Hanggang sa eto nga, nakainom ako. Ganon din sila. Etong mga kaibigan ko. At parang imbes na ako ang alalayan nila, mukhang ako pa ang mas malakas sa inuman. Ayun, naiwan ako mag-isa. Napauwi ko na sila. Sinundo sila ng mga partner nila. Sakit, no? Akala ko this time ako tong mawe-wasted. Akala ko ako yung lulupasay sa sahig dahil sa kalungkutan. Pero wala, inunahan nila akong umuwi. Kaya mag-isa ako uli. So ang ginawa ko na lang, nag-book ako sa isang rider app. Nag-book ako ng biyahe pa uwi. 2:00 ng madaling araw. Nilalamig, walang jacket, walang kapote, sarili lang ang dala. At maliit na bag para sa mga personal na gamit. Yun lang. Hanggang sa may nag-accept ng booking ko. Arriving in 5 minutes. Malapit lang.
Mukhang kabisado niya kung saan maraming nagbubuk ng ganitong oras. Inantay ko yung rider. At matapos ang ilang minuto, bumungad sa akin ang rider na nakaitim na jacket at itim na helmet. Pagkatanggal niya ng helmet niya, napatitig ako, sabi ko sa utak ko. Ang pogi nito ah. May hawig ng onti sa ex-boyfriend ko. Pero mukhang mas yummy. Mas malalaki ang muscle eh. So inalalayan ako ni Mr. Ryder sa pag-angkas. Binigyan ako ng hairnet. Inayos ang helmet na suot ko. Kinuha ang bag ko para ilapag sa harap ng motor niya. At hinawakan ang kamay ko para makaupo ako ng maayos sa likuran niya. Sabi pa niya, "Huwag kang mahiyang yumakap ah." DJ Rocky at DJ Jello, sa pagkagwapo naman nitong taong to, mukhang makakalimutan kung may pinagdaraanan ako mabigat. Ang lalim pa ng boses niya, para siyang announcer sa radyo. Parang pang DJ yung boses. Maapil talaga siya. So nagkaroon muna kami ng kwentuhan nung umangkas ako sa motor niya. Alam niyang nakainom ako. Halata raw kasi sa paglalakad ko at sa amoy ko. Then tinanong niya ako, "May pinagdaraanan ka no?" Ako naman, medyo feeling vulnerable, inopen ko na sa kanya. Habang nasa daan kami, naririnig niya ako kasi may nakadikit na mikropono at speaker dun sa mismong helmet niya. So parang nagkakatsikahan lang talaga kami noong mga oras na yun. Hindi alintana ang hangin at hamog sa daan. Sabi ko, "Eto, kahihiwalay lang sa jowa. Napakasakit kuya. Hindi ko alam saan ako nagkulang. Malaman-laman ko na lang may iba na. Tapos ako, eto, napag-iwanan na." Napag-iwanan na naman. Parati na lang, no? Nakakainis nga eh. Nakakainis magmahal. Nakakabwisit. Sagot naman niya, "Naku miss, mukhang kailangan mo munang mailabas lahat yan ah. Lahat ng sakit na nararamdaman mo." Sumagot ako ng, "Ha? Paano? Kakainom ko lang kanina." Sagot ng rider sa akin, Oo nga, pero mukhang bitin pa rin yung ininom mo kanina. Gusto mo ba tulungan kita?" Sagot ko sa kanya, Paano nga? Anong ibig mong sabihin?" DJ Rocky at DJ Jello. Derechahan niya akong inoferan. Short time, 3 hours, sa isang motel. Naisip ko bigla, hanggang saan pa ba ako magpapakababa? Iniwan na nga ako at pinagpalit, diba? Naisip ko rin, ano pa bang mawawala sa akin? Mukhang wala na. Mukhang wala naman talaga. Kaya ang tanong na lang na kailangan kong sagutin ay kung papahayag ba ako sa alok ng rider na ito o hindi. DJ Rocky at DJ Jello, pumayag ako sa alok ng rider. Pumayag ako sa alok niya. Oo, hindi ko kilala ang taong inangkasan ko, pero pumayag ako sa gusto niyang mangyari. Bakit? Kasi gusto kong takasan yung sakit ng pagkakabigo ko sa ex-boyfriend ko. Hindi sapat ang alak, hindi sapat ang mga luha na nailabas ko sa harap ng mga kaibigan ko. Yung ba parang may kulang pa na kailangan kong gawin. Kailangan ko nga yatang mailabas ang natitira at natatagong sama ng loob ko. At kung may isang tao namang handa akong tulungan na gawin yun, ba't ako aayaw? Kung kaya namang gawin yun. Dinala ako ng rider na ito sa isang motel. Mag-aalas 3 ng madaling araw. Kilala siya sa motel na pinasukan namin kasi nginitian na agad siya nung receptionist. Alam din ang pangalan niya. Elmer. Pabirupang tanong ng receptionist kay Elmer. Bago? Hindi ako naimik. Wala akong karapatang umimik nung mga oras na yun. Pumayag ako eh. Tsaka isa pa, babayaran ko rin naman siya. Kaya, tatanggapin ko ang mga maririnig kong salita at mga gagawin niya sa akin. Ginusto ko rin naman kasi. Dahil alam kong kailangan ko itong pagdaanan.
Pumasok kami sa kwartong binayaran niya. Tumayo lang ako, nagtanggal ng mga suot. Hinawakan niya ako sa bewang. At dahan-dahan niya akong tinuruang makalimot. Sa mga sandaling nakatayo lang ako at dinadama ang bawat sarap na binibigay niya. Dahan-dahan ko rin pinipilit ang sarili ko na pakawala ng mga sakit, ang mga panghihinayang, at ang mga lungkot na bumabalot sa puso at isip ko. At akala ko magagawa ko yun pero nagkamali ako. Yung sakit na naramdaman ko nung malaman kong hindi na ako ang mahal ng taong minahal ko parang dumoble. Binibigay ko ngayon ang katawan ko sa isang taong temporaryong aliw lang ang habol sa akin. At wala namang kinalaman sa akin. Yung panghihinayang nauulit na naman ako. Back to zero, parang mas bumigat. Kasi parang nasa negative na nga ako, hindi na zero. Negative. Lalo lang nasusugatan ang puso ko. Dahil pinawawasak ko ngayon sa ibang dignidad ko. O kung anumang dignidad na natira sa akin nung iniwan ako ng boyfriend ko. At ang lungkot na naramdaman ko nung ma-realize ko mag-isa na lang ako. Hindi lang dumoble at bumigat, lalo pang sinakop ng lungkot ang buong katawan at kaluluwa ko. Kasi para wala na akong dahilan para bumangon pa. Yung pagkawasak ko noong iniwan ako lalo nang lumala. DJ Rocky at DJ Jello, para bang namanhid na lang ako. Wala na akong ganang magmahal uli. Mamahalin mo. Tapos iiwan ka lang sa dulo. Tapos uulit na naman, susugol na naman. Tapos iiwan na naman ako. Paulit-ulit. Cycle na lang ang lahat. Ayoko na ng ganito. At buong akala ko maghihilom ako nung pinapasok ko ang rider na ito sa katawan ko. Hindi. Hindi pala siya nakatulong. Nasarapan ako, oo. Pero yung puso ko parang pinunit lang uli. Tapos parang ginusto ko yung ginawa niyang pagpunit. Ganito pala yung feeling, ganito pala yata talaga ang emosyon na ginugusto mo na lang masaktan. Kasi doon din naman lahat papunta. Sino pa ba ang lalaking magmamahal talaga sa akin ng tunay? Yung tatanggap sa akin ng buong buo. DJ Rocky at DJ Jello, sawa na akong maghanap. Sawa na akong paulit-ulit na masaktan. Sawa na akong masawi sa pagmamahal. Kailan ko ba mararanasan na mahalin din ng tunay? Yung tratuhin bilang tunay na babae. Kahit hindi ako ipinanganak na babae. Kailan ko yun mararamdaman? Dahil oo, bading ako. Bakla ako. Bayot. Pero ibig sabihin ba nun? Deserve din namin ang maloko at ipagpalit sa iba, lalo na sa babae. Hindi naman, 'di ba? May puso rin kami, may damdamin din kami. Pero ilang beses ba dapat ang kota namin bago kami tanggapin ang buo ng mga taong minamahal namin? Hanggang saan ba dapat kami magdusa? Para lang tuluyan kaming maging kanais-nais, katanggap-tanggap at kamahal-mahal. Kailangan ba talaga maranasan din namin ang ipagpalit sa tunay na babae bago namin masabing deserve din naming lumigaya? Fast forward. Natapos ang short time namin ni Ryder. Binayaran ko siya sa napagkasunduan naming halaga. Siya ang naligayahan, siya ang nakontento. Pero hindi nabawasan ang bigat ng nararamdaman ko. Yung inakala ko talagang ngihilom sa akin. Wawasakin lang pala ako lalo. At nasabi ko rin sa sarili ko na nagsisisi ako sa pinasok ko. Nakakasuka pala. Nakakanginig ng mga buto. Parang nakakadiri. Lumipas ang ilang araw, hindi pa rin ako makatulog ng maayos. Walang ayos na kain. Parang pagod lang ako palagi. Wala akong gana. Sa madaling sabi, wasak na wasak ako. Literal na sira. Literal na hindi gumagana. Literal na walang ginagawa. Broken. Sana wag akong tularan ng mga kapwa ko, bading.
Huwag nyo nang paabutin sa punto ng buhay nyo na lugmok na kayo sa kalungkutan, sa panghihinayang at sa sakit na nararamdaman ninyo. Takasan nyo ang posibilidad na maging miserable. Hindi kasi maganda sa kalagayan eh. Pero ako bilang tao na marunong pa rin huminga, naniniwala ako na lilipas pa rin naman to. Hindi ko man mabawi o maitama ang mga nagawa ko ng mali. Siguro naman kaya kong palipasin ang mga sakit, panghihinayang at lungkot na nakabalot pa rin sa sira kong puso. At ngayon, nasa kwarto lang ako, nakikinig ng musika, ng mga podcast nyo sa Spotify. Umaasa na darating ang araw na babangon din ako sa kagagahan na pinasok ko. At para sa ex-boyfriend ko naman, isinusumpa ko makakalimutan din kita. Hayop ka! Oo, bakla ako. Pero deserve ko pa rin ng tiwala, respeto at pagmamahal ng isang tao. Buong akala ko ibibigay mo yun sa akin. Kahit alam mong bading ako. Pero salamat pa rin dahil sa ginawa mo, natuto ako. Hindi ko nababalikan pa yung pagiging tanga ko para sa'yo. At isa pa, pinapangako ko sa sarili ko na hindi na ako uulit nalulugmok sa lupa para lang sa isang lalaki. Kahit kailan. DJ Rocky at DJ Jello, pasensya na sa pagiging emotera ko Kailangan ko lang na mapaglalabasan ng sama ng loob. Basta ayoko nang maging tanga uli. And oo nga pala, nagparamdam uli yung rider na bumembang sa akin. Panayang message, panayang tawag. Hindi ko alam kung sasagutin ko o hindi. Pero sure ako, hindi ko siya makakalimutan. Bahala na muna. Tingnan na lang natin kung saan to patungo. Yun lamang po. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Angel. At ito, ang aking Secret File.